Saro si Jail Officer 3 Carmina Villanueva sa pigminbid asin tinawan onra sa ika-6 na taon kan Gawad Pinolohiya kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol. Ang pagkakarekognisar sa iya, bunga kan sa iyang igos asin dedikasyon sa trabaho bilang sarong jail officer kung sain sa iyang pinamamayuhan ang livelihood programs kan sa indang mga PDL sa Santo Domingo District Jail. Sobrang saya ko po kasi nagbunga po yung mga paghihirap ko, yung mga sakripisyo ko sa pagtulong po sa pag-rehabilitate ng ating mga PDL na kung saan hindi lang silang natulungan, pati na din yung family po nila natulungan. Binisto man si Jail Officer 3 Joan Papa kan Iriga District Jail bilang Best Welfare and Development Officer. Para ma-inspire sila, trabaho lang tayo. Kasi meron naman tayong sinusunod na bagong vision, mission at yung ating tawag ito values, yun yung guide natin para ma-achieve yung pang-araw-araw nating gawin. Bukod doon sa given ng trabaho, meron tayong mga innovations na parang gawin para sa ating mga PDL. Binisto man bilang Best Custodial Unit ang Daet District Jail. Best Escorting Unit naman ang Sipocot District Jail asin Daet District Jail. Best Welfare and Development Unit naman ang Iriga City District Jail asin Ligao City Jail. Mantang Best Management Screening and Evaluation Committee naman ang Labo District Jail. Apwera sa pagrekognisar, obheto kan pagteripon na magsirbing inspirasyon man sa aktibidad ang ibang jail officers asin jail units. Katakod kaini, nagpaabot manin pasasalamat si Jail Chief Superintendent Joel Superficial sa dedikasyon sa serbisyo kan sa indang awardees gunya na taon. Nire-recognize natin yung mga frontliners natin sa field, yung mga ginagawa nila. And isa rin ito sa mga halimbawa na yung mga personnel natin ay talagang gumagawa na at nagtatrabaho sa kanilang mga assigned na designations. Presente man sa aktibidad bilang West Pindi Honor si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon, kung sain pigtawan doon kan kongresista ang suportang itatao kan partido sa BJMP Bicol arog kan konstruksyon kan magiging bagong BJMP Regional Office. Different government agencies here in the Bicol region lobbied with Congressman Zaldico for the construction of their offices. Now, as we can see that the regional center, where all the regional offices, more than 50% of the regional offices, dyan po ay nakatayo. So ngayon, nagsulat na po si Regional Director Superficial with Congressman Zaldico as the chairman of the Committee on Appropriations na kung pwede mapondohan yung kanila pong bagong regional office. In fact, I was handed over with the copy of the design of the regional office and makanda po, no? And right now, the concern is that the regional personnel, no, ng BGMP ay nakiki-opisina muna dito sa Legazpi City District Jail. So wala ko talaga silang permanent office where they can do their work. So ngayon, at least yung initiative ni Regional Director Superficial ay naipaabot na sa atin at tutulungan po natin, no, na mapondohan ang construction ng kanila pong bagong opisina ng Regional Office ng BGMP. So we are very thankful both kay Congressman Bongalon and Congressman Pu because they are very supportive to us ever since. And with their commitment na tutulong sa amin para sa construction ng aming regional office. Ito po ay magandang tulong sa amin at ito rin ay magiging halimbawa na yung partnership ng national government at ng ating mga local politicians ay we will be fruitful kung kami ay magtutulungan. Mientras tanto, asigurasyon kan BJMP Bicol, mas papakusugon, mas papagayunon asin papahiwason nindaan sa indang mga programa para sa indang mga PDL. Ngani masandaanan mga ini sa indang pagbabagong buhay sa luwas kan kulungan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Bali.